Bukas, ang bagong news online TV ng bagong milenyo. Millennial Online TV, ang katropa mo sa pagbabalita. Ang inyong matutunghayan at mapapanood ay hatid po sa inyo ng bumubuo ng Millennial Online TV ngayong nahaharap ang ating bansa sa pandemic na COVID-19. Magandang araw po. Mabuti ka pa, nasa bahay. Sa natutulog mong anak, ikaw ang nakadantay. Ramdam ng pamilya mong sila'y may karamay. Samantalang kami, isang paa nasa hukay. Ewan ko ba kung bakit ang daming nagre-reklamo na tila yung bahay nila parang isang impyerno. Na kahit anong bawal, ipipilit yung gusto. Naisip ko tuloy, sulit ba ang pagod ko? Sulit ba ang magsalba ng buhay ng iba? Sulit bang harapin ang kalaban na hindi namin nakikita? Kalaban na maaaring nasa loob ko na at pinipigilan kong hindi sa iyo maipasa. Bago ka magreklamong sawa ka na sa sardinas na dahil walang nightlife, parang ikaw na yung pinakamalas. Gusto kong malaman mo yung hirap na dinaranas ng mga nakikibaka para ikay mailigtas. Alam mo ba yung pakiramdam ng inandidirihan? Na walang gustong kumausap sa'yo kasi taga-ospital yan. Na kailangan naming ipagpatuloy yung sinumpaang katungkulan na kung mahahawa kami bukas ay walang kasiguraduhan. Alam mo ba yung pakiramdam na takot ka? Pero sa harap ng pasyente, hindi mo pwedeng ipakita. Na yung sarili mong anak, hindi mo makamusta. Dahil busy-busy ka. Asikasuhin yung iba. Kung naririnig nyo lang yung kabog ng dibdib ko, sa bawat balitang may doktor na yumao, na tumataas yung bilang ng mga positibo at madadagdagan pa yan dahil sa kakalabas nyo. Ilang doktor pa ba ang sasapit sa kamatayan? Anong paliwanag ba para maintindihan na manatili lang kayo sa inyong mga tahanan ay nagampanan nyo na ang ambag nyo sa bayan? Gusto ko pang masilayan ang bukang liwayway. Gusto ko pang akapiling ang mga mahal ko sa buhay. Lahat ng tapang na meron ako ay nakanda kong ialay. Pero katulad po ninyo, ayoko pang mamatay. Hanap mo ba ay Unwind Ventures? Tara nang mamangha sa mga tanawin. Ano man ang iyong travel goals? Dadalhin namin kayo sa Unwind Ventures at saya.
Dito lang sa Wow Biyahe. Kaya wow, di ba? Abangan dito lang sa Millennial Online TV. Sa lahat ng walang sawang sumusubaybay sa Millennial Online TV, kami po ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at manigong bagong taon. Ako po ang inyong lingkod, Randel Villados, ang online haramista ng Millennial Online TV. Ako po si Ron Soriano ng Millennial Online TV na bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at manigong bagong taon. Sa lahat ng walang sawang sumusubaybay sa Millennial Online TV, kami po ay bumabati ng Happy Holidays. Ako po ang inyong lingkod, GHAZI Sari. Mga katropa, ako po si Rosel Lopez ng Millennial Online TV. Bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at manigong bagong taon. Magandang araw po. Ikaw ba'y nag-iisa? Nalulungkot dahil iniwan at ipinagpalit, niloko ng iyong minamahal. Kung ngayon, i-type sa inyong mga cellphone, Facebook o YouTube man ang Millennial Online TV. Dahil nasa Millennial Online TV na ang online haranista ng bagong milenyo, si Randel Villados. Naninigas ang aking katawan kapag umikot ng plaka. At haharanahin kayo ni Randel ng iba't ibang awitin para maibsan ang inyong inip at kalungkutan kahit nasaan man kayo. Hanggang sa tumanda. Come on! Kung tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. At pwede rin kayong makiduet kay Randel tuwing Sabado ng hapon. Tutok na! Tawag na mga milenyo! Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko o aking Barangay, pangunahing unit ng pamahalaan lokal kung saan dito pinag-uusapan ang bawat sinalog ng mga residente ng bawat barangay. Dito rin pinag-uusapan ng mga piling halal na opisyal na barangay ang mga proyekto para sa kanilang barangay. Kumustahin natin ang panunungkulan ni Kapitan dito sa Dama Barangay sa Millennial Online TV Worldwide, ang katropa ng bawat barangay. Ating tinatapos ang ating pagpupulong. Maraming salamat po sa inyong pagdalo at tapos na po ang ating session. Enjoy na po tayo. Now, Talakayin, revisahin, opinyon, palawakin, aksyonan. Kasama si Rosel Lopez, ang inyong katropa. Dito lang sa Millennial Online TV. Ang katropa mo sa pagbabalita. in sin and never pining till he. Okay, ayun. At parang wala yata akong audio. Wala ba akong audio? Meron. Meron? Okay, yan. Parang wala eh. Ayan. Meron na.
Yun. Parang nasasabotahe yata tayo, Joshua, no? Napapansin ko lang. Okay, so mga kaibigan, ako ngayon po ay Rizal Day, no? 30 na po ng buwan ng Disyembre taong 2021 at syempre bukas ay pagsalubong na, ano? Sa bagong taon. At syempre, sa makalawa ay taong 2022 na. May panibagong tatahakin ng bawat Pilipino. Dahil siyempre, mag-eleksyon. Di ba? Pagka nag-eleksyon na, siyempre, yun na. Mag-eleksyon eh. Joshua, pakilala nga muna tayo sandali yung greetings. Sandali lang. Sa lahat ng walang sawang sumusubaybay sa Millennial Online TV, kami po ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at manigong bagong taon. Ako po ang inyong lingkod. Sa lahat ng walang sawang sumusubaybay sa Millennial Online TV, kami po ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at manigong bagong taon. Ako po ang inyong lingkod, Randall Villados, ang online naramista ng Millennial Online TV. Ako po si Ron Soriano ng Millennial Online TV na bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at manigong bagong taon. Sa lahat ng walang sawang sumusubaybay sa Millennial Online TV, kami po ay bumabati ng Happy Holidays. Ako po ang inyong lingkod, GHAZI Sari. Mga katropa, ako po si Rosel Lopez ng Millennial Online TV. Bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at manigong bagong taon. Magandang araw po. On your knees, oh, hear the angel voice. Yun, meron na. Hindi kaya doon ang mahina o palagay mo. Pero okay naman no? Naririnig naman, no? So, okay lang. Baka ano lang siguro, yun, okay. Naririnig naman eh. Okay, so mga kaibigan, magandang hapon po sa inyong lahat. At syempre ngayon po ay Thursday edition ng programang Talakayin, Rebisahin, Opinyon Palawakin, Aksyonan, Tropa. Siyempre, nyo mga kaibigan, nung nakaraan din kami nakapagprograma ni Joshua dahil mayroong mga ilang bagay-bagay na kaming inasikaso. At the same time, ay ang inyong lingkod po ay medyo tinamaan, Tinamaan ng lintek. Tinamaan po ng COVID. Hindi COVID, Joshua naman. Trangkaso lang. Medyo kasi naambunan po nung nakaraan, pagkaambon, ayun, nasipon. Siyempre, init-lamig yung klima. O yun, ba't ako magpapatingin sa ospital, sa doktor? Di pag sinabi nagpatingin ako ron, di may COVID ako. Pero okay na ho tayo ngayon, Ganun lang yun. At siyempre, katulad niya mga kaibigan, at actually, dapat magbo-booster. By January na, para sigurado, no? Para sa January. Sabay-sabay kami nila Madam Estela Lim Pineda. Ayun, si paring Estel Pumaman, chill lang, lalapag ako dyan. Talaga naman to si paring Estel Pumaman ko. Wala na pare, magsabi ka muna dahil magiging busy na ako by January, Malam mo naman mag-eleksyon. Well, mga kaibigan, alas 5:16 na po ng hapon, Philippine Standard Time. Kanina ay napanood nyo yung ating online na ranista, si Randall Villados. Ngayon naman, syempre, yung inyong katropa. Ako inyong magiging kasama, ka-jamming, ka-damercats, ka-barangay, katropa, no? Rosel Lopez. At syempre, kasama natin sa technical side ang aking partner, si Joshua Sumulat Baltao.
At mamaya tatalakayin natin, siyempre alamin natin sa pag-asa, may bagyo ba? Ha? Baka mamaya, hindi natin sasalubungin pala natin ang bagong taon, ang pagsalubong ng may bagyo. Mamaya malalaman natin sa pag-asa. At siyempre po, alaman din natin ang pag-uulat ng ating mga kasamang sina GHAZI Zarip at si Ron Soriano. In sin and error pining till he appeared. At alam nyo, at nakaraan po, meron naman tayong dinaluhan, no? No, isa pong forum dyan po sa Quezon City, sa Kamuning, kung saan po yung Pandesal Forum, kung saan siyempre ang pinag-usapan, politika natural, ha? Alam nyo naman ngayon ng labanan sa politika medyo mahigpitan, lalo na sa lungsod ng Maynila. Siyempre, ang mga naglalaban doon, kita mo, si Vice Mayor Hani Acuna, tapos si Attorney Lopez, at siyempre katandem niya po, yung pong celebrity, yung artista na si Raymond Bagatsing. Pero bago natin pag-usapan yon, bago natin itunghay sa inyo yan, batiin muna natin yung ating mga tropa peeps, no, na laging nakasubaybay dito po sa programa ng Millennial Online TV. At yun, nakita natin si paring Stealth Pumaman na naunang nanonood. At gayon din si Naidang Aisel Esteban. Ito yung palagay ko, taga-barangay Bibiklat dyan sa Coyapon, Nueva Ecija. Magandang araw po at happy holidays po sa lahat ng mga taga-barangay Bibiklat dyan po sa Coyapon, Nueva Ecija. Hindi ko na okay isa-isa no? Basta yung pamilya Esteban. At gayon din, ang aking Tio Eddie Lopez pala, nanonood niyo, si Tio Edgardo Lopez. Ayan, magandang hapon sa iyo, Tio Eddie, at Happy New Year. At dyan po sa inyong lahat sa Siniluan, Laguna. At syempre po yung ating ka-TFC, yung ating katropa pips, yung ating ka-Dabber Cats, yung ating katropa, si Ma'am Evelyn Lee Matsuo na nasa Japan. At syempre yung kanyang asawa, si Hiro Tamadachi. Hero. At siyempre po lahat ng ating mga taga-subaybay, yung ating mga kakosay, yung mga taga-bayan ng Hagunoy, kay Cap Mayor Mila Lakap, ayan, ngay busy, kahit na yan, may okasyon na may siguradong nag-iikot yan. At siyempre yung ating mga kakosa doon na miyembro ng PNP, si Chief Police Senior Master Sergeant Randy Reyes, na siya pong Chief ng Public Information o Police Community Relations, ng Hagunoy PNP. Siyempre yung mga kasama niya, sina Police Corporal Rapi Ryan Ramos at ang kanyang encoder na si Kiana de la Cruz. Ayan, baka mamaya may nakakalimutan tayo. Siyempre, yung aking pinsan din na si Police Lieutenant Ricky Lopez, dyan po sa may PCP3, dyan sa 418, sa Antipolo City, sa Rizal. At siyempre po yung mga taga-bayan ng Cainta, no? Kay Mayor Kate Nieto. Siyempre yung kanyang may bahay na si Atty. Ellen Nieto na siya pong hahalili sa kanya bilang alkalde ng bayan ng Cainta, Rizal. Yun naman people's choice. Tao po ang may gusto, tao ang nagsasabi na dapat ituloy ni Atty. Ellen Nieto. Kaya hindi po sila ang may gusto, kundi yung pong mga constituent nila sa bayan ng Cainta, mga Caintaeños mismo. Alam nyo, kapag ganyan ho talaga, siyempre, wala tayong, ibig sabihin nun, isa lang. Maganda yung naging pamumuno ng dating mayor, na si Mayor Kate Nieto, kaya gusto ituloy po ng kanyang may bahay. Kasi kung hindi, hindi natin maririnig mamutawi sa bibig ng mga Caintaeños yung ganong bagay na ituloy ng kanyang may bahay. Okay mga kaibigan, alas 5:22 na po ng hapon, Philippine Standard Time, at kumusta po ang lagay ng panahon? Alamin natin sa DOST Pag-asa. Panoorin po natin.
Magandang umaga, ngayon ay December 30, 2021 at narito ang update ukol sa magiging lagay ng panahon sa susunod na 24 oras. Sa kasalukuyan ay northeast monsoon pa rin o amihan yung umiiral dito sa bahagi ng Luzon kung saan asahan pa rin po natin yung malamig na panahon at yung mga tsansa din po ng mga mahihinang pag-ulan na dulot ng amihan, lalong-lalo na po yan sa bahagi ng Cagayan Valley, maging sa mga lalawigan po ng Aurora at Quezon. Samantala, yung shearline naman po yung patuloy na umiiral dito sa bahagi ng Visayas, maging sa northeastern portion ng Mindanao kung saan asahan pa rin po natin na magdudulot ito ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Dito po yan sa buong bahagi ng Visayas at Mindanao. At para nga po sa magiging lagay ng panahon ngayong araw, asahan po natin yung maulap na kalangitan na may hinang pag-ulan. Dito po yan sa Cagayan Valley, sa Aurora at Quezon. Samantala, sa nalalabing bahagi naman po ng Luzon, kasama na dyan ng Metro Manila, ay asahan din po natin maaliwalas na panahon at yung mga tsansa po ng pulupulong mahihinang pag-ulan, dulot pa rin po yan ng northeast monsoon o amihan. Ang agot po ng temperatura sa Lawag ay mula 19 to 31 degrees Celsius, sa Baguio ay mula 12 to 21 degrees Celsius, sa Tuguegarao ay 20 to 29 degrees Celsius. Dito sa Metro Manila, ang agot ng temperatura ay maaaring maglaro mula 21 to 29 degrees Celsius. Sa Tagaytay ay mula 20 to 28 degrees Celsius. Sa Legazpi ay mula 24 to 30 degrees Celsius. At sa Kalayaan Islands at Puerto Princesa, ang maximum temperature ay maaaring umabot hanggang 31 degrees Celsius. At para naman po sa bahagi ng Visayas at Mindanao, asahan po natin na ngayong araw dahil nga po ito sa shearline ay magiging maulap pa rin po yung kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Dito po yan sa buong bahagi ng Visayas at Mindanao. Kaya pinapaalalahanan nga po natin yung mga kababayan po natin na mag-ingat at maging alerto sa mga posible pong pagbaha at pagguho po ng lupa na maaari pong idulot, lalong-lalo na po yan sa tuwing malalakas po yung mga pag-ulan na maaari po nating maranasan. Agwat po ng temperatura sa Iloilo at Cebu ay mula 24 to 29 degrees Celsius. Sa Tacloban ay mula 23 to 27 degrees Celsius. Sa Zamboanga ay 23 to 32 degrees Celsius. Sa Davao ay 24 to 30 degrees Celsius. At sa Cagayan de Oro ay mula 24 to 29 degrees Celsius. At para naman po sa lagay ng dagat baybayin ng ating bansa, dahil pa rin po sa northeast monsoon o amihan ay meron pa rin po tayo nakataas na gale warning. Dito po yan sa hilagang dagat baybayin ng Northern Luzon, maging sa silangang dagat baybayin po ng ating bansa, dyan po yan sa silangang dagat baybayin ng Luzon, Visayas at Mindanao. At meron din po tayong nakataas na gale warning dito po sa kanlurang dagat baybayin ng Northern Luzon, partikular na po yan sa Ilocos Norte at Ilocos Sur. Dito po sa western at southern seaboards po ng Southern Luzon, maging sa western seaboard po ng Visayas, partikular na po yan sa southern coast ng Ilocos, ng Occidental Mindoro at Oriental Mindoro. Sa Palawan, kasama na po dyan ang Cuyo Islands, sa southwestern coast ng Romblon, sa northwestern coast ng Aklan, at maging sa northwestern portion po ng Antique kung saan hindi nga po muna natin pinapayagang pumalaot yung mga kababayan po nating mangingisda, pati na rin po yung may mga maliliit na sasakyang pandagat. And also, iba yung pag-iingat din po para naman sa mga maglalayag sa nalalabing bahagi po ng Luzon at Visayas, maging sa hilagang dagat baybayin po ng Mindanao, kung saan magiging katamtaman hanggang sa maalon po yung magiging lagay ng dagat baybayin dyan po sa mga nabanggit na lugar na iyan. At para naman po sa 3-day outlook ng mga key cities ng ating bansa, dito po sa Metro Manila bukas po ng December 31,
And by weekend po sa pagsisimula ng taong 2022 ay asahan po natin yung maaliwalas na panahon at yung mga tsansa din po ng mga pulo-pulong mahihinang pag-ulan na dulot po ng amihan. Ang agwat po ng temperatura ay maaaring maglaro mula 21 to 30 degrees Celsius. Sa Baguio City in the next 3 days ay asahan din po natin yung malamig na panahon at yung mga tsansa po ng mga mahihinang pag-ulan at ang agwat po ng temperatura ay maaaring maglaro mula 12 to 23 degrees Celsius. Sa Legazpi City din po, asahan natin in the next 3 days yung mga tsansa din po ng pulo-pulong mahihinang pag-ulan na dulot ng amihan at ang agwat po ng temperatura ay maaaring maglaro mula 24 to 31 degrees Celsius. Dito naman po sa bahagi ng Metro Cebu, bukas asahan po natin yung mga tsansa ng pulo-pulong mahihinang pag-ulan. And by Saturday, Sunday po by weekend ay asahan po natin yung mga tsansa po ng thunderstorms at mga rain showers po, lalong-lalo na po yan sa Sunday dahil po yan sa shear line. Ang agwat po ng temperatura ay maaaring maglaro mula 24 to 30 degrees Celsius. Sa Metro Davao in the next 3 days ay asahan pa rin po natin yung maulap po na kalangitan at yung mga tsansa po ng mga pulo-pulong mga kalat-kalat po na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat, dulot po yan ng shear line. Ang agwat po ng temperatura ay maaaring maglaro mula 23 to 30 degrees Celsius. Muli po, pinapaalalahanan natin yung mga kababayan po natin na mag-ingat at maging alerto sa mga posible pong pagbaha at pagguho ng lupa. Dito sa Metro Manila, ang araw ay sisikat mamayang 6:20 ng umaga at lulubog mamayang 5:37 ng hapon. Patuloy pong magantabay sa updates na ipapalabas ng PAGASA at para sa mas kumpletong impormasyon, bisitahin ang aming website bagong.pagasa.dost.gov.ph. At iyan po munang latest dito sa Weather Forecasting Center ng PAGASA. Grace Castañeda, magandang umaga po. Ayon, maraming salamat sa iyo, Ma'am Grace Castañeda, ang weather specialist po ng DOST PAGASA. Narinig nyo maaliwalas ang magiging lagay ng panahon sa pagsalubong hanggang sa darating na taong 2022. Pero ngayon, meron po raw amihan, yan ay dulot po ng southwest monsoon. Kaya mag-ingat pa rin yung mga maglalayag, lalo na yung mga maliliit na mangingisda, abay magtigil na kayo at ipahinga nyo na lang dahil bukas ay salubong na po o pagsalubong na sa bagong taon. Okay, at bago tayo magpatuloy, abay batiin pa natin yung ating mga Dabber Cats, no? Si Ma'am Agatha Sanchez, ito po yung mga kaibigan, yung hindi pa nagpaparehistro sa Solo Parents Philippines, abay hanapin nyo na po yung kanilang Facebook page at mag-register po kayo doon. Libre po at wala po kayong babayaran. Tama ba yun, Ma'am Agatha? At yun, Happy New Year din sa iyo. At syempre kay Vice Mayor Crisco na nakalimutan na ako. Nakalimutan na ako ni Vice Mayor Crisco. At ganyan din yung aking kabatsmate, si Roger Yabillo. Ayun, Happy New Year din sa iyo, paring Roger. At saan ka ba mag-New Year? At syempre yung ating mga katropa peeps, no? Lahat ng grupo ng LMT, yung mga licensed massage therapist, syempre sa pangunguna po ni Sir Jebren Sibug, Ma'am Digna Kahulugan, Sir Jojo Revilla, Sir Haji Crespo, Miss Jackie Adahar, Ma'am Linda Villagonza, Sir Romel Martinez. Ayan, magandang hapon po sa inyo, mga grupo ng LMT. At sabi ni Miss Jackie Adahar, abay, Happy New Year, Boss Rosel. Abay, hindi ako boss. Busa, boss, pwede.
Ayan, sino pa ba? Wala na tayong nakakalimutan, ha? Lahat nabati na natin, ha? Okay na, wala na tayong atraso, ha? Siyempre, yung pamilya Pineda, no? Diyan po sa Tugatog Malabo, siyempre yung ating katropa na kagawad, si Barangay Kagawad Sani Dadad Pineda. At ganyan din si Kuyang Rolando Tequilio Mendez, si Kuyang Rolly. Ayan, magandang hapon. At si Ma'am Evelyn Lee Matsumo na nasa Japan naman po. Doon pa siya nanonood. Sigurado yan, nandun siya nanonood sa big screen, sa kanilang 100 inches na LED TV. Sigurado yan. At sabi nga, habang kumakain o nagmimerienda. Mamaya, ayoko nang magbiro. Okay, so ayan, magandang hapon po sa inyong lahat at welcome sa programang Tropa. Ayun, yung ating idol na taga-lalawigan na Ilocos Sur, si Joel Cabusora Reguindin. Ayan, magandang hapon sa iyo. Happy New Year sa iyo, bro. At ingat-ingat, tawag kayo magpapaputok dyan. Lalo yan ginudutihan mo, gasolinahan yan. Baka magkamali ng hagis ng paputok, lechong kayo lahat dyan. Pwede, iba paputokin nyo dyan. Pero yung sumasabog, wag. Okay, alas 5:33 na po ng hapon, Philippine Standard Time. Natawa tuloy si Joel. Ibig sabihin, iba paputukin nyo. Huwag yung malalakas na yung mga Goodbye Philippines, yung mga pla-pla, huwag na gano'n. Yung iba, hindi naman iba paputukin nyo eh. Sama ng isip mo, bro. Nakatawa ka kaagad. Okay, so mga kaibigan, bago tayo magpatuloy, abay, tanggapin po muna natin ang mga pag-uulat ng ating mga reporter, no, na nasa labas. At may unahin natin po ang report ni GHAZI Sarip. Ang report niya po ay buhat po sa Region 5. No? GHAZI, pasok. Millennial Online TV News Update. Putukan ang bumalot sa lugar ng Barcelona, Sorsogon noong araw ng Pasko. Nang magkaroon ng engkwentro ang kapulisan at ang teroristang grupo na CTG-CNN. Naganap umano ang nasabing engkwentro matapos magsagawa ng intelligence-driven combat operation ang mga operatiba ng 1st Police Mobile Force Company, Sorsogon Police Provincial Office at Barcelona Municipal Police Station sa ilalim ng pangangasiwa ni Sorsogon Provincial Director Police Colonel Arturo Brual. Nasa lugar umano ng Barangay San Ramon, Barcelona, Sorsogon ang kapulisan nang maganap ang engkwentro sa mahigit 20 miyembro ng nasabing teroristang grupo sa ilalim ng pangangasiwa ni Commander Arnel Estelier alias Kamando. Nagtagal pa umano ng mahigit sa 45 minuto ang putukan, kung kaya't 2 ang naitalang namatay mula sa grupo ng mga terorista. Pinaniniwala ang matagal na umanong nagmamasid ang teroristang grupo upang umatake sa kapulisan para sa kanila umanong founding anniversary. Dagdag pa rito, miyembro ng kilusang partido ang mga nasawing terorista. Samantala, na-recover ng kapulisan ang ilang mga firearms at subversive documents matapos ang engkwentro. Sa ngayon, inabisuhan na ng mga operatiba ang mainland troops upang maglagay ng checkpoints para sa kaligtasan ng komunidad, habang kasalukuyang binabantayan ng mga police station at patrol bases ang mga kalapit na ospital dahil sa posibleng pagpapagamot ng mga sugatang terorista. GHAZI Sarip para sa Millennial Online TV. Ang katropa mo sa pagbabalita. Millennial Online TV News Update. Maraming salamat sa iyong pag-uulat, GHAZI Sarip. So mga kaibigan, isunod na natin ang ating isang kasamang reporter na si Ron Soriano. No? Ito po ay yung nakaraang holiday season, itong Pasko, kung saan po ay dinumog o dinagsa ang River Park o River Bank dyan po sa lungsod ng Marikina. Ron, pasok! Millennial Online TV News Update. Dinagsa ng ating mga kababayan ang River Park sa lungsod ng Marikina upang i-celebrate ang araw ng Kapaskuhan.
Makikitang nag-e-enjoy ang mga pamilya, magkakabarkada, may mga kasintahan at syempre ang mga bata dahil sa mga nakikita nila sa nasabing lugar. Galing sa pangalan ng isang babae na tawag ay Maria Kina noong unang panahon. Si Marikit na ang dambuhalang estatwa ay pamoso sa mga Marikenyos at dinarayo ng mga turista ay matatanaw mo kahit ikaw ay malayo sa River Park Marikina na ang kinalalagyan ay nasa gitnang bahagi ng nasabing parke. Isa rin pinagmamalaki at pinupuntahan ng mga tao dahil isa ang higanteng estatwa na pagkakakilanlan ng lungsod Marikina. Nagpasalamat naman ang mga may-ari ng maliliit na negosyo dahil malaking tulong sa kanila ang pagtitinda sa River Park Marikina. Dahil ito'y tinatangkilik ng mga bumibisita o mga dayo upang kumain at tikman ang kanilang mga produkto. Kamusta naman po yung mula nung nagsimula kayo? Okay naman. Nakakatulong naman sa pamilya. Nakakatulong po sa pang-araw-araw. Bukod dun sa, hindi katulad ng pandemic, ng lockdown, talagang kita. Nga. Kasama ang kanilang pamilya at mga kaibigan. Makikitaan ding worry-free ang lugar na ito dahil sa aktibo at seguridad na dala ng mga otoridad sapagkat sa pagpapatrolya at pagmamasid sa paligid ng mga pulis Marikina upang siguridihin at i-maintain ang peace and order ng nabanggit na lugar. Bukas araw-araw ang River Park Marikina kung kaya't gusto nyong mag-relax, mag-enjoy at para mawala ang inyong stress, subukan ng magtungo sa ganitong klaseng lugar sa lungsod ng Marikina. Ron Soriano para sa Millennial Online TV, ang katropa mo sa pagbabalita. Millennial Online TV News Update. Ayon, maraming salamat sa iyong pag-uulat, Ron Soriano. So yun mga kaibigan, na narinig nyo, pwede ho magpunta araw-araw. Bukas daw po ang River Park, araw-araw, no? Walang bayad at marami po kayong mabipili ron, mga sapatos, marami pong mga tinda. Kaya po dinadayo yung River Bank, no? Yung River Park, kung tawagin dyan sa Marikina. Okay mga kaibigan, oras sa hudyat, agatid sa atin sa pagulat na yan sa oras na alas 5:40 po ng hapon, Philippine Standard Time. At bago tayo magpatuloy, nanonood sa atin yung aking kumare. Sabay pag nanood yung aking kumare at ang kanyang esposo na si paring Leo K, si Chris Torres, ayan, nanonood. At ganyan din si Ma'am Cora Dancel ng lungsod ng Maynila, magandang hapon. At ang ating boss, ang ating katropa na photojournalist po ng Quezon City Police District Press Corps, si Boss Bal Leonardo. Happy New Year sa iyo, Boss Bal. At ganyan din kina Maring Chris Torres at ganyan din kay Ma'am Cora Dancel. Okay mga kaibigan, bago natin ditunghay yung sinasabi ko sa inyong usapang politika, diyan pa rin sa lungsod ng Maynila, ay magpapakilala lang po si Joshua Baltao kung saan kayo himpilang nanonood at nakikinig. Magbabalik po kami. Pinaigting, pinalakas, ang bagong news online TV ng bagong milenyo. Millennial Online TV, ang katropa mo sa pagbabalita. Sa lahat ng walang sawang sumusubaybay sa Millennial Online TV, kami po ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at manigong bagong taon. Ako po ang inyong lingkod, Randel Villados, ang online haramista ng Millennial Online TV. Ako po si Ron Soriano ng Millennial Online TV na bumabati sa inyo ng maligayang Pasko
at manigong bagong taon. Sa lahat ng walang sawang sumusubaybay sa Millennial Online TV, kami po ay bumabati ng Happy Holidays. Ako po ang inyong lingkod, GHAZI. Mga katropa, ako po si Rosel Lopez ng Millennial Online TV. Bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at manigong bagong taon. Magandang araw po. Hanap mo ba ay Unwind Ventures? Tara nang mamangha sa mga tanawin. Ano man ang iyong travel goals? Dadalhin namin kayo. Sa Unwind Ventures at saya. Dito lang sa Wow Biyahe. Kaya wow, di ba? Abangan dito lang sa Millennial Online TV. Okay mga kaibigan, nagbabalik po tayo sa oras na alas 5:44 po ng hapon, Philippine Standard Time. At tulad po nung sa ating kanina sinabi natin na tungkol sa usapang politika po ay nagkaroon po ng isang forum dyan po sa may Kamuning sa Quezon City sa Kamuning Bakery kung saan po ay nagkaroon po ng isang talakayan tungkol po sa mga politiko na tumatakbo sa kasalukuyan tulad na lamang po itong kung di ako nagkakamali anak po ni dating Mayor Mel Lopez ng Maynila na si Atty. Lopez at siyempre ang kanya pong katandem ay itong celebrity, no? Ito pong artista na si Raymond Bagatsing. So pag-usapan natin, gaano ba kalakas pa ang Lopez at tandem ng Bagatsing sa lungsod ng Maynila? Kasi meron lumalaban din po doon yung dating yung Vice Mayor po ni Yorme Isko Moreno na si Vice Mayor Hani Acuna. So malaman natin, no? Siyempre tao naman na magdidesisyon no? So kayo, alam ko kasi dati talaga namumuno sa Maynila ang mga namuno ang Bagatsing, namuno rin ang Lopez, no? Siyempre, itong mga iba, mga sumibol na, no? So mga kaibigan, panoorin natin at kung ano ang mga sasabihin nila, yung mga Q&A, para magbigay na rin kayo ng opinion kung gusto nyo, okay? So, panoorin po natin. Marisa, pag-ilagay sa Zoom yung mga tapos babasahin yung tanong kung may tanong. Maganda ngayon ng technology, no? Oo nga. Ibang tao kasi. Ako, dami ko ng interview sa bahay lang, Oo nga. Hello. Good morning. Good morning to everyone. Merry Christmas to everyone. Even though it's almost like a holiday, we have Pandesal Forum today. A very unique edition of Pandesal Forum here at 83-year-old Kamuning Bakery Cafe. Welcome to the media na nasa Zoom and nandito sa Kamuning Bakery. We have with us two of the most dynamic leaders, na young leaders in Philippine politics today, who will be very good leaders for Manila next year in the election. After the election, we'd like to welcome with us today Attorney Alex Lopez. He is mayoralty candidate for Manila City, a very respected big major contractor, a professor at pamantasan ng Maynila, an economist and a lawyer, Attorney Alexander Lopez. And very important also, many people remember his family because he is the eldest son of the very famous and respected Mayor Mel Lopez,
And also not many people know, I think hindi lahat ng tao magaling sa history, he is the great-grandson of Honorio Lopez, the revolutionary and writer, anti-colonial revolutionary. And with us also, his running mate for Vice Mayor of Manila, si Raymond Bagatsing. He is more popular as an actor, very well-known TV and movie actor, and the grandson of the very respected, successful Manila Mayor Ramon Bagatsing. He is also the eldest grandson of that well-known Mayor Ramon Bagatsing. Welcome. We'd like to invite them for their opening statement. What are their plans next year? Why they are running, and what are their hopes and dreams for the city of Manila? Attorney Alex Lopez. Opening statement. Merry Christmas po to the viewers of Pandesal Forum. One of the oldest forums and bakeries in the city, Quezon City. We'd like to greet everybody a Merry Christmas and a Happy New Year. And I would just like to, my opening statement is to wish everybody well. And we were asked why we are running. We would like to bring a new hope, a new vision, a new direction for the city. Basically based on the principles of marginalized empowerment and the principles of progress at the speed of trust. So we would like to bring progress to the city of Manila at the speed of trust. Pag-unlad sa bilis ng tiwala. Pagkatiwalaan natin ang ating mahihirap, tulungan natin sila, and in a little while I'll give more detail to empower not only the poor but also our barangay captains and also our local elected officials. There's more than 890 local officials, and we would like to empower them. We would like to help the city of Manila, especially now that the Mandanas Law will take into effect. We'd like to bring the scarce resources of the city of Manila to direct it to more urgent and more to meet the needs of the priority of the marginalized folk. Basically, I will go into detail a little later. Thank you very much, Attorney Alex Lopez. Very young looking kasi pag nakita sa pictures, mukhang mas bata in person. 63 na po ako. 63 pero mukhang bata pa. I'm a grandfather of a 16-year-old. Wow, you're grandfather already. Thank you, Attorney Alex Lopez. Next, we'd like to invite for his opening statement the very well-known and talented actor and now Vice Mayor candidate of Manila, Raymond Bagatsing, for his opening statement. Yes, maraming pong salamat. Thank you for having me here sa Pandesal Forum. Merry Christmas po sa inyo lahat and Happy New Year. I'm here, I'm privileged to be here with my Mayor, Attorney Alex Lopez. I feel that I can be of support to his plans for Manila, and I do believe that Manila needs true change na hindi natin nakikita lang sa panlabas na pananaw, kundi po dapat nararamdaman ng bawat isa sa ating Manileño. So that said, also being a Vice Mayor, syempre po, I would like to focus on having isang makataong konseho. Mga ordinances na talaga magbibigay ng tulong sa mga tao. Hindi ba talagang tututukan natin ng bawat isang ordinansa para po maka-uplift ng buhay ng bawat. Thank you very much, Mr. Raymond Bagatsing. He has a very good movie also now at the Metro Manila Film Festival. Later on, we'll ask him about that also, aside from his plans. Attorney Alex Lopez, ilan ang mga botante sa Manila? I heard
You have one of the biggest voting populations in the country. And is it true you are part of the Bongbong Marcos and Sara Duterte famous election team? I heard you're Ako po ay Partido Federal ng Pilipinas po. I was one of the early and few candidates that was declared by Bongbong along with my teammate, Raymond Bagatsing. We will not only try to bring change to the city of Manila but to the whole country. And we would like to earnestly ask the voters to please consider our presidential candidate, Bongbong Marcos and Sara Duterte. As you very well know, my father was one of the oppositionists against Marcos at the time. I think it is time for change, for reconciliation. Magsama-sama na lahat ng may mga differences in the past for a meaningful change for the whole country. So we are all supporting our most visionary, most talented, and napakabait po na pagkatao po ng ating magiging presidente na si Bongbong Marcos. And also for the leadership and the strength being shown by our Vice President, Sara Duterte po. We need leaders like them. So we will encourage our voters to please consider all of us. Thank you po. How many voters buong Manila? Manila has about 1.1 million voters. It is the second biggest in Metro Manila. Not only is it the biggest voter, we are the third biggest income earner, and we plan to restore the glory of Manila to what it was once. During my father's time, the biggest income earner was the city of Manila, not only in Metro Manila, ngayon third na lang ho behind Quezon City and Makati. And I think, I believe Cavite, Laguna, Batangas, and Cebu and Pangasinan has overtaken the city of Manila in terms of income. But we are confident that we will be able to restore Manila to its old glory by instituting honest to goodness tax collection without imposing new taxes. Basta honest to goodness collection lang po, we will institute a level playing field to encourage businessmen. And I would like to take this opportunity to already state that one of our first 5 ordinances, if I think we're agreed to this, is we will give tax amnesty once we see to give everybody a second chance. Ngayon, para yung mga hindi makakabayad during COVID from January to June, we are already committing that we will the City Council, if once elected, we will give amnesty para ho unang-una makatulong doon sa mga problema sa COVID at hindi na magamit yung pera ng syudad sa eleksyon. So, magbayad na ho kayo ng inyong buwis sa July. May tax amnesty po. May nag-text dito na tanong about the presidential election. Sikat si Bongbong Marcos number 1 sa survey, but the mayor now of Manila is also running for president. Anong comment niyo about that and the situation of very unique situation? You have a Manila mayor running for president, but Bongbong Marcos is popular nationwide. May plano ba daw si Bongbong to campaign in Manila? Would you welcome him? Do you have plans to bring him? Of course. And we are confident that our presidential candidate will, being the better candidate, will win against the existing mayor. Of course, Mayor Isko started off his political career as a candidate under my father's team. And he's also done Manila
good. With 20 billion yearly budget, which we feel we can increase without increasing tax revenues, just by honest to goodness tax collection and making the streamlining the bureaucracy and putting a level playing field to encourage more businessmen from coming in. We feel that our candidate has a better vision, has a better program of government, and I think he has seen the mistakes of the past, not only during his father's time, but the 35 years that have gone by after his father's stint as the president of our republic, as our leader. I think with the vision of his father and his willingness to correct any misconception and mistake about the government in the past, I think malaki po ang magagawa ni Bongbong, hindi lamang sa Manila. And we're confident that BBM will turn around. We're confident that even in Manila, we will try hard to work for BBM's victory in Manila. I think that's our primary goal. Our team, Raymond, I, and our congressional candidates and our councilors all over. Not only that, our team. We have a very big team, a very big team that is helping our president and our vice president to capture the country. So we're confident that BBM and Sara will take Manila. May tanong dito na text. Bakit daw, can you explain bakit daw sobrang sikat yung kaibigan daw si BBM? Anong reason daw? It's phenomenal daw kasi. Right now, it's so hard for me we can only speculate, no? I don't think there's any fix and set rule. But I think over the past 35 years, lalo na yung mga mahihirap po, they've not seen much change. They've been promised change. And there's wala namang nagbago sa buhay nila. So I think they want to restore the glory of the Philippines, the past glory of the Philippines, and I think our future president, plus the fact that I think there's a perception na this may be false, but I think it's correct na dinaya siya. So I think with these two factors na with discontent for the past 35 years na puro anti-Marcos rhetoric. There was anti-Marcos rhetoric demonizing the late president, and the truth is marami naman siya magandang ginawa. So I think with this, I think the people have realized that it is time for change, and I think they want to give Bongbong a chance for change to present what he can do. And I'm hoping and I'm confident that with his good faith, his goodwill, and kabutihang loob po ni Bongbong, palagay ko po, because I know him personally to be a very good man, I think he can institute the necessary reforms. And he has nothing else to prove but to prove the distractors of his father and his family wrong. So with this, I think he is out for a vengeance to prove that the Marcos name is worth emulating. Yan po. Yan ang tingin ko, kaya nagpipika po ang ating presidential candidate. I heard you are close to the wife of Bongbong Marcos. What kind of a first lady will Attorney Lee Sabi? Pareho daw kayo abogado? Hindi naman kami that close, no? But we were classmates in college, and we were classmates in law school. 8 years. 8 years. So she's a very kind person. She's an honest, goodness person. No? Totoong tao po siya.
Matalino lang. Napakatalino po. And I am confident that she will be the best first lady we will ever have. I think napakagaling po niya. At hindi lang siya magaling, mababang loob po siya. Baka mahirap. Alam nyo, ano yan nagtuturo yan sa Ilocos. Tapos, nung gobernador yung asawa niya, pinipilit po niyang makapagturo sa mga mahihirap po. At vocation po talaga niya tumulong. So, wala naman, hindi naman flashy si Lisa, hindi naman ostentatious. Ang tingin ko nga sa kanya, motherly and family po siya, family woman. And she's just very protective of her family. And makabayan po si Lisa. Surprisingly, not known to many, she is a relative also of Cory and Pinoy. So, through Pedro. Her Noy's aunt is her aunt. So, Don Pedro's wife is a Cacho, her grandmother is a Cacho, their sisters, their siblings. So, close na. Thank you. Thank you very much for your very, very interesting insights on politics in Manila. Plus, the two first couple based on surveys, sila ang magiging very interesting. Kasi not many people know a lot about Marcos. Kayo na naman, Mr. Raymond Bagatsing, what are your plans naman as Vice Mayor? Pag the two of you win, what are your plans for the city or hopes for the city? Plus, baka pwede nyo i-mention yung mga movies. Your movie right now, you have a very good movie. I keep reading sa may mga very good reviews about your movie. And lahat ng office ko, tuwang-tuwa sa gabi, may kayo teleserye na sobrang sikat yun, may about sa bola, sa kaaway. Tapos yung sikat artist na naging anak niya pala, sabi nila. Baka you can mention your plan for the city and what you're busy with now sa showbiz. Well, as I mentioned earlier po, I'm in support of my mayor. Yung mga plano namin, i-uplift ang kabuhayan, i-empower po ang mahihirap, bigyan natin ng kakayanan magkaroon ng purchasing power ang bawat isa. Diba? We're going to allow them to borrow money, 20,000 if they're able to pay 20,000, if they're able to prove their bankability, they can borrow 50,000. So as Mayor Attorney Alex Lopez said, we will not just give them fish, but we will teach them how to fish. You know, and also, syempre, kasama na po dyan ang kalusugan. Ako, I've been practicing yoga and vegetarianism for 21 years. Wow, and isip ka pala, hindi tayo mukhang mas bata ka in person kasi sa TV. Opo, mga role lang po yun dahil pinapatanda nila yung character ko. So, vegetarian. At yung movie mo, can you mention I keep reading all over the social media, good reviews about your movie. That's an MMFFNP, di ba? Yes, yung Nelia po, now showing. It started showing December 25 hanggang January 7 po yan. It's a psychological thriller. Kasama po si Winwin Marquez at marami pa mga galing na artista. Isa po itong palaisipang pelikula. And I'm very excited with the opening of Metro Manila Film Festival dahil the cinemas have been closed for a while. So ito medyo exciting and inspiring ang nangyayari na sana po suportahan nating bawat Pilipino ang mga showbiz, local showbiz industry dahil talaga pong sariling atin ito. Medyo ngayon po alam ko na natakot pa mga tao dahil syempre you're going to watch a movie, you're going to be there for 2 to 3 hours. So but hopefully mag-pick up and dahil given na most of us are vaccinated, just be safe and wear your mask. Basta supportahan po lahat ng pelikulang Pilipino. At meron pa po wala akong TV show, yung La Vida Lena, which is showing every 10 p.m. With Erich Gonzalez. Yeah. Tuwang-tuwa sa office ko yung mga tao. Pwede yung ano yan. May tanong lang dito. How do you feel na
you are running against a fellow actor, and how do you assess him? Friends ba kayo, or did you play a movie together? Did you have any movie or TV? Yes. Actually, that's a very good question po because he's my good friend, si Mr. Yul Servo. Magkasama kami yan sa... Opo, magkasama kami yan sa Channel 5 for 1 year. So, we're good friends. I find him a good person. Pinaglalaban kami dalawa, pero hindi naman kami magkalaban. Nagkataon lang natatakbo siya, natatakbo ko. Meron kami parehong paninindigan kung paano pagsisilbihan ng Maynila. At isang napakagandang kwento po, nakita kami niyan minsan, umiikot kami sa Maynila, nakita ko siya, inakap ko siya, sabi ko, brother, pasensya ka na, hindi ko naman alam na tayong dalawa magkakatapat. But anyway, sabi niya, no problem. Sabi ko, love you, brother. No matter what happens, mahal kita. Ayun. Yung lolo niyo naman, anong natutunan ninyo sa politika or kwento about sikat ninyong lolo na Mayor of Manila? Na legendary, anything you want to learn from him sa politics na gagamitin nyo sa politika? Opo, para sa akin I'm very inspired by my grandfather and what he has done all his years in Manila office, no? And one thing na gusto kong sundan sa yapak niya is because meron po siyang titulo sa buong Manila. He is called the incorruptible. So I believe my entering politics is also on that statement. I would like to follow being incorruptible because I have nothing to gain, but except I have everything to give to the Manileños and to Manila. Kayo ang pinakasikat na pagatsing ngayon sa sikat na pamilya. May tanong dito, Attorney Alex Lopez. Kung kayo daw, yung life story nyo, gawing pelikula, sinong gusto nyo na maging Alex Lopez? Hindi pwede si Vice Mayor. Sino daw? Naku, hindi malayo ho sa isipan ko yan. Siguro, I will make a film first of the life of, I will help them make a life of Honorio because he is more deserving as a revolutionary, as an aide-de-camp of Artemio Ricarte. Wow. And writer pa. Oh, and the writer. And I think had Bonifacio not been assassinated, I think he would have been the Apolinario Mabini of Andres Bonifacio. So kaya lang, nagtagumpay si Aguinaldo, ang writer niya, si Mabini. So yun ang kwento ni Honorio, siya yung writer nitong original Katipunan. May sabi ng ate niya sa akin, may sikat na kalendaryo ang lolo mo sa matawag yung lolo po namin. So, he had a lot of books and writing. So, a lot of them are archived in the National Historical Institute and the UP Library, among which are the Calendario Tagalog, Sonrisa, and a lot of other writings about Jose Rizal and the revolution po. So and pelikula niya muna. Or Mel Lopez kasi marami yung legendary kami naman po we still have to win and we still have to make a name for ourselves right now. As a builder po, yun po siguro success ko as a professor and as a economist po, pero I don't think that's worthy of any basis for appeal. So, kailangan magservisyo muna tayo, bigyan tayong pagkakataon pagka sakali after maybe 10 years, baka sakali. Pero right now, I don't think I'm worthy to be made a subject of appeal. May tanong dito, minention na kanina na marami pa daw mahirap sa Maynila. Halos ilang percentage ang estimate niyo ang mahirap na mga mamamayan sa Manila? Siguro if we will consider D and E class, siguro I think a little over 50% to 60% or even more kasi there are huge informal settlements in the city of Manila. In Tondo alone, I can name 15 already.
So, Sunog Apog, Isla Puting Bato, Parola, Katuparan Village, Movie Mountain, dami po. Sa Tondo pa lang. So, You were born in Tondo, nakita ko sa... Opo, I was born in Tondo. The negative publicity against me are two things: that I am not a Manilan. First, I'd like to answer that I was born in Manila. I had voted ever since I started to vote in 1980 in Manila. And you're from Tondo pa. My heart is in Manila, and ano naman yan, batas po, Animus Libertendi. So, it is intent to reside in the city of Manila. And I don't only intend to reside there, I intend to die in the city of Manila. So, at sana bigyan ako ng pagkakataon mag-pilkod kami ni Raymond po para magbago naman po. Kasi yung mga katunggali naman namin, matagal na sila dyan, siguro pwede naman nila kaming pagbigyan ng pagkakataon for a new vision, a new energy, sa upliftment po of the new program of government po. Kasi kailangan naman natin talaga pagbabago, hindi naman pwede parating ganito na lang tayo. And yung nasabi nga ni Raymond, yung marginalized empowerment, pipilitin namin, number 1 program namin. Kung paano, kasi ngayon nangyayari, umutang ng 15 billion, pag-utang ng 15 billion, nagpagawa, giniba yung mga building, giniba yung Albert, giniba yung Almario, giniba yung Manila Science, para makapagpatayo ng a little housing, mixed use. Hindi naman tama ho yun kasi kailangan ngayon, at saka mga health center po giniba para makapagpatayo ng project. I think what we need now are health centers. We don't need a COVID center in Luneta. We've gone around, we've talked to about 30,000, more than 30,000 Manilans over the past few weeks. And we asked them, will anyone bring their relative to Luneta COVID Center? Sabi nila hindi, they will bring them to the health center. So hindi natin kailangan ibahin yung health center para umutang tayo at makapagpatayo ng 15 billion. Ang gusto namin ni Raymond, yung pera na makukuha sa Mandanas Law, basically the shares from the customs revenues na windfall ng City of Manila, it is an unexpected gain because of the Supreme Court decision ng Mandanas, is to lend this money to the poor. Because, alam nyo, I'm an economist, I've seen the growth of first world countries. Umunlad po ang first world countries dahil yung mga mahihirap nila napaangat nila yung buhay. Nagtiwala sila sa mahihirap nila at napaangat nila ang buhay ng mahihirap. Na yung E-class naging D, yung magagaling sa D naging C, yung C naging milyonaryo, yung mga magagaling na milyonaryo naging milyonaryo. Yan po ang model ng pag-unlad. Hindi po yung maayos na eskwelahan, gigibain nyo para magka-project kayo. Mali po yun. Ako po, as a builder, I built more than 3,000 homes for 860 million only. Sila po, 15 billion ang gagastusin nila dito. Inutang pa nila, napakasakit po. Kasi dapat, kung hindi COVID, I don't know how they will justify it. No? But more so because of COVID, ang hirap i-justify na naghihirap ang taong bayan, walang hanap buhay, walang ano. So kami po, pipilitin namin ipakutang ang pera po. Ginawa na ho, ng panahon ni Mel Lopez yan, 1,000 livelihood. Sa panahon ni Lim at ni Erap, tagpa 5,000. Pinigil po ngayon yan. Kami lalakyan namin, pero hindi livelihood, pautang po gagawin namin. At naniniwala kami, progress at the speed of trust, magtitiwala kami na magbabayad ang bawat Manileño para umasenso sila. Because that is how to establish credit worthiness. And I think it is the obligation of the city to give those who have less in life a little more in government. So, hindi naman, we will not give them more in government. We will give them more opportunities. Kasi kailangan paunlad natin yung mahihirap. Kung hindi natin gagawin yan, kung di wala magtitiwala sa mahirap, I don't think the banks will trust them. I think the cities
obligation is to trust them. And once they've established their creditworthiness, palagay ko, bibigyan sila ng credit card, bankable sila, pauutangin sila ng mga bangko po. So, ganyan ho ko umunlad, ganyan ang tingin kong proseso ng pag-unlad ng bawat Manileño po. At pag umunlad ang marami sa ating Manileño, aasenso po ang City of Manila. At sino po ba ang gustong pag umaasenso ka, gusto mo ba madumi ka paligiran mo? Gusto mo ba wala kang katulong? So kukuha ka ng katulong, you will create more jobs sa business mo, sa bahay mo, pag-agandahin mo yung bahay mo, pag-agandahin mo kapaligiran mo. Kailangan we will multiply this. It will not trickle down effect, will not work. It will be a mushroom effect. We have to have a multiplier effect and we have to trust our people. We have to trust our constituents. And the City of Manila's obligation, I think, ngayon na napapanahon para magtiwala tayo kasi napakalaki ng income ng City of Manila at tingin namin, mali po ang kanilang prioridad. Thank you very much. Ang ganda, binigyan nyo ng detalye rin po kanina ni Vice Mayor or Candidate Raymond Bagatsin about yung pautang sa mahihirap. Ang ganda naman. I think that is the advantage of having an economist as a candidate. Siguro you'll be the first ever Manila Mayor na economist ang background. I think you might be the first. Si Mayor Bagatsin was a policeman lawyer. My father was an accountant. Si Mayor Atienza was a publicist. Si Mayor Lim was a policeman lawyer. You'll be the first economist. Palagay ko po, palagay ko. Si Mayor Lacson is a radioman lawyer. Si Villegas, lawyer. Naging teacher niya ba sa atin ngayon si Gloria Arroyo? Kasi economist kayo. Economic professor ko siya. Binigyan ako ng B+ ni Madam Gloria. Wow. Mas mataas yung grade po kay Pinoy. Oo. Kasi karinig ko hindi na mataas ang grade. Boy, galing nyo ha. B+ kayo ha. Wow. Pero joke lang to baka kaya pinakulong ni Pinoy, mas mataas yung grade. Joke lang. May soul rest in peace. We were very good friends as we are with BBM. So, and Lisa. Kamag-anak sila ni Lisa. How do you describe Gloria Arroyo as a professor and as a leader? Narinig ko maging possible speaker daw siya next. May mga tanong tayo sa media daw sa I'll answer GMA. Of course, my sweet and charming petite professor who would wear the highest 5-inch heels during class. Pero she's one of the most astute professors. I would level her with Father Michael McPailey, who graduated from Harvard as a very competent and astute professor. One of the best economics professor po. Magaling kayo. Hindi naman po. Ano lang po, we just made to study hard. May tanong dito from Daily Tribune, mamaya sa Manila Times kay Benedict. May tanong dito kay Mr. Rafi Ayeng of Daily Tribune, nasa Zoom siya. Attorney Alex Lopez, please state your tandem's advantage to your competitors, especially anong babaguhin nyo at reforma. Yun, na-mention yung mga reforma sa Manila. Anong advantage ninyo compared to your competitors running for mayor and vice mayor? Sabi ni Mr. Rafi Ayeng of Daily Tribune. Next question. I think they've served the city. My opponent served the city for 9 years as social welfare. And she served as 9 years for councilor. She served as a health officer. And she served as 6 years for vice mayor. I think that's a very long time to have given service, because public service is a public trust, which is supposed to be served with the highest degree of integrity, honesty, and dedication. So kung may magagawa silang mabuti, palagay ko, ginawa na nila dapat yun. I think destiny and history and time has given them all the opportunity to serve. And I think it's about time that they give the city a new vision, bagong diwa, bagong pag-asa, bagong mukha naman ng Maynila. So we're hoping that
we offer a fresh outlook, a fresh vision, and ayoko na ho detalyahin yung mga mali nila. And I think their mistakes, they know their mistakes, and I think they would not want to face us in any debate defending what they've done. I don't think they'll be able to defend what they've done. Kasi mga mali naman po eh. So, but I welcome them. In fact, on one TV5 program, she was invited, I was invited. Hindi naman siya nagpakita, so ako na lang natira doon because I'm more than willing to detail it with her and give her the opportunity to defend whatever they've done. And I think hindi naman po nakatulong masyado sa syudad ng Maynila po. Yun lang po. I've been reading the ordinances they've passed, and I think Raymond will do a much better job in passing a pro-pure, makatao at makabayang ordinansa na makakatulong sa pag-angat ng buhay ng ating mga Manileños. Thank you. Baka si Raymond would like to say something. Anong advantage yun daw compared to your competitor? Kahit nakaibigan mo siya, bakit ikaw daw kailangan piliin compared to your friend actor and congressman now? How do you compare? Or anong advantage mo over here? Siguro po, I'd like to say lang simply na ang kanilang tagline ay Asenso Manileño. I don't think talagang umasenso ang Maynila. Ang sa amin, simula po ng tunay na pagbabago. I think that is where lies the difference. They've proven themselves. They've been given time under Asenso. And if they give us a chance, I think we will be able to prove them yung tao na po ang dapat mag-observe niyan habang na kami nakapwesto. So we would like everyone's help na kami po ay makapaglingkod sa Maynila. Thank you, Raymond Bagasing. Sabi nilang bago si Benedict Abay ka ng Manila Times, may taga-Davao nag-text dito ng tanong, nasa Zoom siya. Former spokesman of President Duterte during the campaign, si Peter Lavinia, sabi niya, di ba tanong to, sabi niya, thank you to Team Alex Lopez for offering headquarters sites for BBM Sara in the city of Manila. Happy New Year. Supporters niya noon, Sara Duterte and President Duterte, si Peter Lavinia. Thank you daw sa inyo. Ayun, Dr. Mabuhay po, Peter. Anything we can do for our President and Vice President. Tapos mayroon pa dito nagsabi, si Mr. Herman Q. Laurel, columnist and radio host also sa government TV radio show. Sabi niya, it would be good for Manila to have high-level man like Attorney Lopez and also his running mate Raymond Bagasing to move the city forward from Herman Laurel. Also may radio show siya. And may tanong pa dito si nagigit ka rin Daniel Noblesa. Sabi niya, ano ang gagawin ninyo sa first 100 days in office in case may balak pa kayo ibaba ang amilyar at ano ang gagawin ninyo sa mga vendors sa Maynila? Yung amilyar na mention na ninyo, you don't need to increase taxes to increase revenue kasi magaling kayo economists. Ngayon yung mga vendor naman po, we have a micro approach and a macro approach. We have a short-term, medium-term, and long-term solution for the problems of the vendors. It's been a lingering problem, so we should have a short-term, medium-term, and long-term. Like almost all the problems, we have a micro and macro solution, and we have a short-term, long-term, and medium-term. Ang short-term solution po namin yan is, again, going back to our two principles of progress at the speed of trust and marginalized empowerment. We are aware that the streets are beyond the commerce of man. But more than that is we are aware that the stomach of every individual is of paramount interest than any legal precept of the street being the commerce of man. So kami po, with those basic principles set in view, we would like to try to rationalize them.
first, kailangan malinis yung kalye. Kasi ngayon, pinalitan nila ng parking lot ng vending. I think between a parking lot and vending, dapat bigyan ng priority yung vending. Kasi kung gagawin mo lang parking lot, we can ask yung mga may kotse naman yan, kaya naman magbayad niya ng parking fee. Asenso pa ang City of Manila pag nagtayo tayong mga parking buildings. So gagawin po natin, imbis na parking spaces, ibabalik na lang natin sa vending. But I would like to discourage morning vending and I would like to encourage night vending parang sa mongkok. So gagawin po natin, iilawan natin yan, pasisiglahin natin, lalo na November, December, January, February, malamig. Yung mga vendor, mas gusto siguro nilang magbenta sa gabi. We will try to promote and put the city has a band, city band, and we will try to encourage Raymond to invite actors and actresses and performers sa sining at kultura doon sa mga streets natin sa gabi to encourage vending in the evening. So sa gabi po natin lalagay ang vending. Yan ang short term, ang medium term plan ho namin ay yung papautang nga namin. We hope that will be our first ordinance for the first 100 days. Magpapautang kami hindi lang sa vendor, kundi sa lahat po ng sektor ng Manila. Aside from our technical vocational school, we will encourage training of sa Honorio Lopez Technical Institute po. We have 23,000 scholars and we teach them how to cook, bake, sew, massage, hairdressing. Pero kulang talaga wala talaga silang kapital. So pag-graduate nila nga pa rin. They have skills but they don't have capital. So we will give them capital. So yan po. Tapos ang long-term plan naman natin is we have a reclamation project during T.R.O.P.'s time. We should have been started already. Now, taking into consideration all the environmental mitigation measures, the environmental impact assessment, kung if the environment, which I believe can sustain, I think it is a scare na magkaka-floods. In fact, all over the world, they have, because this is a 100-year technology reclamation. And in fact, thousands of years, our lands has been growing by accretion. Ngayon, we will just fast track it through reclamation. And I think 30% of our reclamation projects are will be owned by the City of Manila. We will coordinate with government agencies such as NHA, National Home Mortgage Finance Corporation. Pagka-reclaim natin, yung 30% na city, tatayuan kaagad ng housing building. Yung third floor pataas, tapos yung first at second floor, bibigyan natin ng pagkakataon. Yung pinautang nating vendors, lumipat dyan. So eventually, we will, at the end of the day, we will clear the streets of Manila. But it will have to be their choice and it will have to be the convenience of our vendors. Kasi mga tao naman yan, they all want to make a decent living. So we have to give them an opportunity to make a life for themselves. The way God has given us our opportunity, let's give it to the less fortunate of our brethren. So yun lang ho. Thank you very much. Dami niyong alam pala, napakagaling din lang pala. Magaling na negosyante, maraming alam sa politika. Kahit na very quiet kayo, maraming alam sa policies. May tanong dito from Business World Newspaper. Sorry, I'll Benedict go next. Miss Eliza Tan of Business World, ang tanong niya, may question for Manila mayoral candidate Attorney Alex Lopez. Several businessmen have cited complaints that Manila City has been requiring the payment of business tax based on presumed sales rather than the supposed gross sales from previous years. Due to this, there is added suffering to the business sector in Manila City, which is already incurring losses due to the pandemic. What is your comment on this and what do you plan to do about this if elected as the new mayor next year? From Ms. Eliza Tan of Business World Newspaper. Because of the COVID po, we would like to give assistance and leeway to the businessman. Kung ano ho ang pwede natin ibigay sa kanila,
masusi po namin pag-aaralan. Total, magkaka-implement naman po ang Mandanas Law. We can give them amnesty. In fact, I'm telling them, for the next 6 months nga, umasa sila kung mahahalal po kami, tax amnesty kaagad ang gagawin namin sa July. One of our first 5, we will give a tax amnesty para from January to July, magamit muna nila yung pera. Para makapagnegosyo sila, yung mga kapitalista, magkaroon ng konting kapital. Kasi nagka-COVID naman napakahirap po. Alam ko naman bilang negosyante, lahat, and it should be applied to all, no? Opportunities, incentives, and should be applied equally. And we will try to do away with faster business, and of course, we will institute a level playing field. Right now, our ordinances are skewed mali po, and then they give exemption like zoning. Napakahigpit po ng zoning ng City of Manila. Dapat po, luwagan nila, tapos lagyan nila ng konting na lang para sa city pumasok ang pera. Hindi yung hihigpitan nila yung zoning, tapos hihingi ng exemption, tapos kung sino-sino lang ang makikinabang doon sa exemption. Mali po yun. Dapat po, katulad ng zoning, pinamumunuan ng kapatid ng aking katunggali, dapat po mabago na po yung mga dyan. Kasi napakahirap po ngayon magtayo ng viable business building sa Manila because of the restrictive zoning rules and regulation. We will try to make it business friendly po. Ayan po. Very good. Economist and business friendly. May tanong si Mr. Benedict Abaygar dito ng Manila Times. Pwede mo basahin? Yes. Saan po ba na tulad yung administration ni Mr. Moreno? Para ang bayan ng mga saan ba natin nakikita na 20 billion po ang budget, 15 billion po ang utang. Ang tingin ko po, tanongin nyo na lang ang Manileño, nakinabang ba sila dito sa 35 billion na to? Napakaganda po ng promo, napakaganda po ng palagay ko, the surveys will show why Bongbong is ahead in the City of Manila. Yung taong bayan tanongin nyo kasi unang-una hindi ko naman katunggali si Isko pero alam naman ng Manileño kung saan nagkulang si Isko. I think they will answer on election day. And I am confident that our presidential candidate will reflect the true sentiments of the people's desire for change. Ano po yung unahin yung priority nyo na finansa? Basta po para sa akin, simple lang kung ano po ang kailangan ng tao, ang kailangan ng Manileño, kung ano po yung prioridad, pag-aaralan natin yan. Mahirap po magsabi kung anong uunahin natin ngayon. Pero po, as we get there, we will research. Gusto kong bumaba talaga sa tao. Magtanong, intindihin. Ayoko po magdala ng sagot sa kanila. Gusto po sa kanila manggaling ang sagot. Sa amin lahat, pag-usapan natin yan. I don't think na may gumagawa niyan. Usually, ang liderato lagi may sagot. Itong gagawin natin, itong gagawin natin, itong gagawin natin. Ako, I want to know, I want to go down, I want to hear them, I want to treat Manileños as my family, as my friends. You tell me what you need. Pag-aaralan natin, gagawa natin ng paraan. Diba? Thank you very much. May tanong dito from Mr. Robert Manio. Thank you to Mr. Benedict Abaygar of Manila Times. Mr. Robert Manio of ABS-CBN nasa Zoom. Ang tanong niya, Attorney Lopez and Mr. Raymond Bagatsing, magkano po ang ipapautang ninyo sa bawat Manileño? Sino po ang pwedeng mag-avail ng loan na ito? At ano po ang requirements para dito? Robert Manio of ABS-CBN. We will start with 20,000 to 50,000. We will we will try to use the existing facilities of the city. Meron naman kasi program ng araw, panahon ng dati ko, 1,000, livelihood, tapos nung panahon ni Mayor Lim at ni Mayor Era, 5,000. But as I said,
we will lend it to them, no? And magpo-propose po sila ng business proposal nila. I would suggest to facilitate the processing. We will entrust the local barangay officials kasi mas kilala nila itong mag-a-apply na to. Eto ba, may proposal ba nila, maayos. We will give them an extra job para mag-recommend po. And pagkatapos po, meron po tayong social welfare. And aside from that, we will also create a department of employment po that will coordinate, parang employment agency po siya na itatayo ng Manila, that we will coordinate the employment opportunities in the city of Manila. So gagawin po natin yan at babalik tayo doon sa papautang. I think we will try to involve small banks and I think makatulong naman sila for the progress of the country. Sila po ang tumulong sa atin na mag-process ng mga loans. And I think we can make an ordinance. Kasi ang sinasabi ko nga rito, imbis na yung mga aayos na building, gigibain natin. Tapos, tatayuan na naman natin ang building. Heritage buildings po ito yung Almario, yung Albert, at yung Manila Science. Heritage buildings po ito. And one of your co-columnists was Marichu, was a graduate of Albert, and she feels so bad that it was demolished. To have a few hundred homes added because pwede naman nating ihanap ng ibang lugar tong housing kasi mahirap din may mag-mix use. Eskwelahan tapos housing, di ba? Ang excuse gagawing air condition, madadagdagan ng a few classrooms. Mali po yun for 15 billion. I think that is so wrong. Especially during COVID, the priorities are so wrong. Thank you very much. I heard may nag-text dito na you are one of the best contractors in the Philippines. Kaya whatever you will build now in Manila City will be more efficient and more logical na maganda daw, sabi nila. Yun ang isang advantage daw ninyo may nag-text dito. Ano naman we've grown slowly from a very small contractor to a quadruple A construction company. But more than that, I think we would like to serve the people's requirements. So I don't think building is something that the people will have to build when they earn their income. So we will focus on marginalized empowerment. Palalakasin namin ang mahihirap. Sila mamimili kung anong gagawin nilang structures. Sila ang magpapaasenso sa sarili nila. I don't think the city can impose these structures. I think we help the people, help themselves, and sila na, yung mga E-class, as I said, asenso ng D-class, hindi asenso yung mga milyonaryo dyan, sila na magpatayo ng mga building and makakahanap ng market yan. Let us all give each other a chance for laissez-faire, free government, free enterprise po. Let's all give everybody an opportunity to find each other's niche in our lives. So, tumulong lang ang syudad, paunlarin yung mahirap, and it will all fall into place. I don't need to construct anything for them. I think my days as a contractor, if I will be elected, will be over. I think my focus will be to uplift the lives of our fellow Manilans. And I think what will guide me more is our Bible reading every morning and our economic training in Ateneo po. So yan po ang makakatulong sa atin ng gusto. At tama po si Vice Mayor Raymond, makinig po tayo sa problema ng taong bayan. Napakaganda po ng sinabi ni Raymond. And it's about time that we hear their problems. Magkaboses po ang our less fortunate brothers and sisters. We are just representatives of this voice. We cannot impose our design, our skills on them. We will serve them
on their needs. So makinig po tayo sa kanila po. Thank you very much. Dami yung magagandang plano. May tanong dito si Noy Morcoso of Philippine Daily Inquirer. Nasa Zoom din siya. Sabi niya, to Attorney Alex Lopez, what makes you think that you and Raymond Bagatsing will win the hearts of Manileño in the 2022 election? What are the reasons you think you can win the hearts of Manileño in the 2022 elections? Noy Morcoso of Philippine Daily Inquirer. We offer a fresh perspective. As I said, we've given our opponents so much opportunity to serve. As I said, this is public office, it's a public trust, which is supposed to be served with the highest degree of integrity and honesty. And I think we are competent enough. I think I am an established builder. Raymond is an established actor. We've excelled in our fields, and we will use our excellence in our fields in the field of government service. I think it's about time they give others a chance. We will offer fresh hope, fresh vision, and we hope Manilans will entrust us because kami naman, especially me, I have a daughter who's graduated in Harvard, 2 daughters from Columbia University, which is in the States, a more prestigious university than Harvard, and one from Sydney University in Boston College. Now, so I think I don't have any more desire for my family. My wife is the treasurer of Lyceum and owners of Lyceum and Bailey Hotels. Well, I don't think there is anything that we will need for ourselves. All we want is to give hope and to give a chance for our people. Ngayon ho, it is an uphill fight because we are only armed with our good intentions, our track record, and our willingness to serve. Alam naman namin, ang kalaban namin, they have the organization, they have the money, and they will spend to beat us. And we are hoping that this election will bring about change. And it is in the people's hands. Nasa kamay po ng taong bayan ang pagbabago. Tanggapin ang pera, ibotong personada. And I think with that, if the people will just accept the money and vote who they think is correct, I think we have a very big chance. And we are, as in the same token that we will entrust the people of Manila, we are asking them to trust us. Thank you very much. May tanong dito si Mr. Seth Cabanban of Manila Bulletin. Nasa Zoom siya. Sabi niya, hi, question po for Attorney Alex Lopez. Aside from the proposed tax amnesty as one of the first 5 city ordinances, should you be elected mayor, could you please specify what other first 4 city ordinances might be passed by you and Raymond Bagatsing? From Mr. Seth Cabanban of Manila Bulletin. First, yung ang ordinance, we will try to lend, yung livelihood program po namin, we will try to lend money to the poor. So we have to establish that. Maybe it will take a longer time to organize it, but once we organize it, we will put our body and soul and our spirit because we believe that is the key to marginalized empowerment. We have to empower the poor. That's number 1. Number 2 is they're giving ayuda now because of the COVID, the COVID response. They're giving ayuda now of 1,000 gift packs for 6 times. I think one of the ordinances is, I don't think we've asked thousands and thousands, maybe 30,000 individuals already. Siguro about 20% of them have received 6 times the food pack. So in other words, there is inefficiency in the distribution. Plus we ask them, if it is really 1,000,
the value of their food packs. Pwede niyo naman makita sa website nila. I think they've improved the food packs recently, the Christmas packs. But the original food packs, meron po kaming suggested retail price. I don't think it's about 1,000. So, ang isang ordinansa namin, 6 times 1,000, 6,000, para hindi mahirapan taong bayan. Total, hindi mo alam kung kailangan niya bigas, dilata ba, asukal ba, kape ba, gamot ba. Bigay na natin sa kanila yung 6,000. Di ba? Wala nang red tape, wala nang mabilis. So that is one of the ordinances we propose. Total, binibigay na yan, 6,000 na yan. Hindi natin alam kung 6,000 yung natatanggap. Ako, I don't want to assume bad faith here. No? I'd like always to assume good faith. But asking the Manilans, natanggap niyo ba halaga 6,000 na food pack? Wala. No one will say yes. So, yan po, napakasakit po niyan. So, that's one of the ordinances. We'll give it straight to them. We'll give it straight to them. And then, we will create other ordinances that will help siguro rationalize vending, and then rationalize, give incentives to parking para umasenso yung parking. Tapos yung senior citizen, isang ano po namin dyan, the senior citizens should be, they are supposed to receive 500 social amelioration and 500 pension. I don't think they receive it on time. And I don't think, so what we will try to do is try to give it to the senior citizen president. But since he is not an accountable officer, he will work hand in hand with the barangays. So progress at the speed of trust. Pagkatiwala natin sa barangayan, sila mamigay sa senior citizen, sila naman ang, that's one of the ordinances po. Imbis na City of Manila, kung saan-saan dinadala, hindi nararating sa At saka, ihahanap po namin ng pondo ang barangay tanod at barangay social health workers kasi sila ang tunay na frontliners. And with the policemen and give additional allowance and overtime pay to our city health work officers. So, isipin nyo, Quezon City nakapagbigay ng ordinansa to give allowance to the tanods, to give allowance to the barangay social health workers. Bakit hindi magawa na City of Manila yan? So, that's one of the ordinances we would like to. Marami po, depende na lang kung ano mauna at kung ano, kasi we have to look also at the existing budget. Ano ititira nilang pera? Right now, I think they've spent about 11 or 12 billion in procurement. That is it is beyond the, historically, I don't know where it went, but I don't think it went to the City of Manila where it should go, to the Manilans. So, mahirap na lang ho magbintang, pero yung Manilans naman, malalaman nila yan. So, I think they should confirm whether the procurement office have already spent 11 to 12 billion. And saan nila dinala to? I think they have a lot of explaining to do. So, but kami, we will have a transparent, accountable city government that will be responsive to the needs of the people, especially those who are less like the marginalized. Thank you very much. Ang daming details sa reforma, ang dami ninyo, galing na. So, maganda yung linya ninyo, progress at the speed of trust. Unique. Very unique line na hindi makalimutan. Thank you for that question from Mr. Seth Abanban of Manila Bulletin. May tanong dito from Ms. Aya Clamor. Sabi niya, among the problems of the City of Manila are mga children daycares daw. At saka may isang problema pa about education, public schools. What are your, kahit a short answer lang, para may ibang 1 or 2 more questions now. Kasi we get, you have to go. May tanong lang dito, anong plano nyo for the children daycares of Manila and public school education, free education for the City of Manila?
from Ms. Ayat Amor. We believe that kabataan ang kinabukasan ng bayan. We will strengthen our educational system but by giving them support. Hindi yung mga GPTA, tutulungan po natin yan para higit na makatulong at makaresponde. Kasi mas higit na alam nila ang problema ng kanilang anak at ang kanilang ano. So that's one of the ordinances we will do is give a budget for the parent-teachers associations po. Kasi yung mga mag-outing, yung kailangan ng mga washing area nila, kasi yun ang usong-uso ngayon kasi mga bata, may COVID, magugulo, naglalaro, kailangan nila mga washing areas. So, yung GPPA, mas alam nila kung anong problema ng kanilang. So, we will try to give a budget for that. GPPA, kahit mag-umpisa tayo sa maliit, tapos yung mga support sa ating mga teachers at saka sa principals po, tulungan po natin at yung mga street kids naman po, we will try to involve the private sector to donate and rehabilitate the 24-hectare Boys Town. That is one of the pet projects of my father and Betty Go Belmonte and Mayor Sunny Belmonte, were original board of trustees to the Boys Town Foundation. So we will try to encourage the upliftment of that, not only for Manilans, but a lot of the street kids. Pero alam niyo naman yung street kids, I feel, with marginalized empowerment, pag kumita yung mga mahihirap natin, unti-unti tayo mababawasan ng street kids. But in the meantime, we have to provide homes for them. We have to provide care and shelter for them. Caritas Manila is doing a good job. A lot of social welfare-based entities as Red Cross, tumutulong naman po yan. So it's the duty of the city to rally them and organize them para magkaroon ng direksyon ng ano. So maybe we will create more committees for, kasi marami naman talagang gusto tumulong eh. Yung mga mayayaman, ayaw naman nila siguro makita na marami namang kumakatok sa bintana nila, namamalimos. Gusto naman nila siguro makita na maayos naman dito mga bata na to. Kasi for all you know, our next president, our next leader will come from them. And I think let's just give them a chance, let's help them, and let's organize. Napakarami po ng aming plano. Kahit kalahati lang po ito, mapatupad namin. I think we would have been successful already. Sabi na on almost all issues. One more question from Mr. Mark Milo Odiaman of Filipino Mirror Newspaper. Bakit ang unang napabalitang natakbong mayor ng Manila ay si Congressman Manny Lopez? Kuya yata ninyo yun. Hindi, mukha lang po siyang kuya, pero ako po kuya. Anong dahilan? Mas bata po yun, 3 years younger po siya. Ano ang dahilan bakit kayo ang pumalit from Mark Milo Odiaman of Filipino Mirror Newspaper? Hindi naman po kami nagpalitan, kundi mas nakita lang po ni Congressman Manny that he has a lot of work to do in Congress. Marami siya naiwan, and since may head start na siya, he is the chairman of all the congressmen in Metro Manila, medyo mahirap naman to follow that act and to get that respect because he is the chairman of all the congressmen in Metro Manila. He thinks he can do a better job as congressman. And as a manager and economic manager and as a builder, he feels that I would have a better chance to help uplift the lives of Manilans po. Ano daw ang secret ninyo? Bakit kayo mukhang bata? Kasi sabi ni Raymond Bagatsing, na-discover natin ang secret niya, hindi pala sa makeup yan sa TV. Ano siya, vegetarian daw for the last 20 years or something. Plus, yoga. Kayo naman, anong sekreto niyo? I think you don't look like a classmate of Noy and you look like younger than Congressman Manilo. Anong sekreto niyo?
I think it is a lot of positive outlook and prayers in the morning, and you wish everybody well. And I think you will have a very good refreshed outlook po. Siguro, wala akong maisip na iba. Walang secret vitamin, walang exercise, wala naman. Well, ang mga gamot po, isang damukal po, puro maintenance. May diabetes po ko. Because of my diabetes, I have statins, I have marami naman ng vitamins. Tsaka siguro having a loving and beautiful wife and nawaging wife is the secret, another secret. And having hardworking children, I think, is another secret. So choose a good spouse. We'd like to request our two leaders of Manila to give their closing statement kasi they to rush to another appointment. We'll start una with the Vice Mayoral candidate for your closing statement on why you are running, what you hope to summarize, what you are hoping to accomplish. Mr. Raymond Bagatsing, may pelikula siyang napakaganda ngayon sa MMFF. And also, of course, every night sa TV, mga tao sa office, nagkwento kayo. Magaling daw kayo sa acting. Nakita ko kayo acting. Very convincing kayo as a Billy and as a father of the ang galing. Saka yung Manuel Quezon, ang galing. Kaya I think you would do well as a leader. Kasi closing statement and then maraming salamat po for having us. We're happy to be here with my Mayor, Attorney Alex Lopez, to be of service to Manila, to our kababayan, Manileños. Kung alam niyo lang po ang purity at pagiging bukal ng aming puso at isipan para magsilbi, alam kong hindi na kayo magdadalawang isip. Kung baga gusto kong sabihin dahil eleksyon, ako po ay I'd like to believe na hindi kami nangindigaw sa boto, kundi nagpapakilala kung ano po ang totoo. At kung kami makakapagbibigay ng pagbabago, yung pagbabagong permanente. Hindi po yung kasi matagal nang marami tayong liderato, hanggang ngayon mahirap pa rin po ang Pilipinas. But wala po akong, I don't want to say that I have all the solutions for my mayor, but we are here to listen. We are here to use everything that we have, our mind, our body, our spirit, our soul. And I'm very passionate person, kahit anong pasukin ko, sa pag-arte, sa pagmamahal sa tao. And now I feel it's destiny, it's time for us to give ourselves to the people 100%. Maraming pong salamat. Thank you. May nag-text dito pahabol daw. Aside from Vice Mayor of Manila, ano pang dream role daw? Just in case, you acted very well as President Manuel Quezon. Very convincing. Anong dream role nyo? Do you have any dream role in the movies? Siguro or do you po, have new plans, new projects? Siguro po, ang dream role ko ngayon ay magampanan ng pagiging talagang tunay na Vice Mayor ng Maynila. Yan po muna tayo. Salamat po. Thank you very much. Closing statement. We'd like to request a closing statement from the very, very knowledgeable. Ang dami niyong alam, akala ko magaling iba talaga, lawyer, economist, businessman, very well-rounded, and I think you would make a very unique and good mayor anywhere, not only Manila. Kasi economist kayo, like the brilliant lawyer, magkapag-alala ng professor nyo. So ang dami niyong alam. Closing statement from Attorney Alex Lopez. We would like to ask for an opportunity, our people to give us an opportunity to serve our country and our city particularly. Bagong diwa, bagong pag-asa, bagong mukha sa Maynila, and given a 3 years, I think if we don't do well, that would already be too long. Our opponents have served decades, and sabi ko, if they can do anything good, they should have done it already. They have all the opportunity. So, para sa taong bayan. So, ngayon naman po, we are asking for your trust and your confidence
And we will give you the same trust and confidence po once we are given the opportunity. Mabuhay po ang Pilipinas, mabuhay po ang Manileño. Thank you very much again to the very dynamic, very knowledgeable and idealistic leaders, Attorney Alex Lopez and Mr. Raymond Bagatsing. May tradition tayo dito sa Pandesal Forum of Kamuning Bakery for photo op with the Pandesal. Before we leave, may regalo kami sa inyong dalawa. Picture taking tayo para matuwa yung mga pandadero namin. Thank you very much to the attorney. Thank you very much. Ang galing ninyo ha. Very silent kayo, very low pro. Okay, so yun mga kaibigan, napanood nyo, natunghayan nyo, no, yung naging forum, mga balitaktakan, na yun nga, magka-tandem to si Atty. Lopez at siyempre si ang artista, no, medyo sikat din to si Raymond Bagatsing. Yun, katulad yan, noong pa naman yan, uso na artista, siyempre popular, tumatakbo, tulad ni Mayor Isko. Saan magaling si Mayor Isko? Si Mayor Isko ay dating, sabi niya, namamasura, nangangalakal nung araw, na-discover, napunta sa That's Entertainment. After That's Entertainment, ayun, sinabi, nag-aral nga raw siya. At after noon, naging councilor ng Maynila, naging vice mayor, ngayon po ay mayor na. At ngayon ay tumatakbo pong presidente ng ating bansa. Okay, so yun mga kaibigan, kayo na ang bahala. Ano ba, mga artista ba? Dapat bang pumasok sa politika o tama lang doon na sa pag-aartista? Walang iniwan kay Senator Pacquiao. Tama ba? Maraming nagsasabi kasi na diyan ka na lang sa boxing. Di ba? Kasi wala ka namang alam pagdating sa pagpapatakbo ng gobyerno Sa boxing, may mga taktika ka. Yan. Kaya ka nananalo. Di ba? So, ang gamit mo doon is kamao. Lakas. Pero ika nga, pagdating sa politika, pagdating sa pagpapatakbo ng bansa, siyempre hindi lang lakas, hindi lang tapang, siyempre kailangan may utak din. Okay mga kaibigan, teka, batiin muna natin yung ating mga tropa pips, no, na hindi ko nabati kanina dahil tayo nag-play na, no, si Nakuyang Daga Rodrigo, dyan po sa Lalawigan ng Rizal. Ganyan din si Ruel Sultan Ravida, buhat po sa General Trias dyan sa Cavite. Sabi niya, gwapong hapon sa atin, Sir Rosel Lopez. Happy New Year sa iyo. At ganyan din si Kuya Danny Go, no, nanonood din. Magandang gabi na, Kuya Danny. At siyempre si Boss Ricky De Rosario, si Kuya Romel Martinez. At siyempre yung aking pinsan po, si Ate Nel, si Chona Sato na nasa Japan. Siguro nakarating na ng bahay, kaya yun, nakakapanood siya. Ate Nel, thank you na ibibigay na sa akin ni Wewet, ni Sweet. Maraming salamat sa ayuda. Kita nyo naman. Binigyan ako ng ayuda ng aking pinsan. Humble pa. Barya daw. Barya pala sa kanya yun. Dito Ate Nel, hindi barya yan. Ako po. Anyway, maraming salamat Ate Nel. Happy New Year. Diyan din sa inyo sa Japan. At diyan ba nagse-celebrate din kayo ng New Year? At ano ba mga handa nyo dyan? Meron bang pasit malabon dyan? Siyempre, wala. Japan yun. Ikaw naman, Joshua. At ngayon din yung ating reporter ba nanonood pala, si Ron Soriano. Ayan, napakinggan mo ba yung report mo, Ron? O, ikaw na bahalang humusga. Okay, so mga kaibigan, muli po sa oras sa udyat na alas 7:06 po ng gabi Philippine Standard Time. Muli po, nagpapaalala po ang pamunuan ng Millennial Online TV na bukas po, no, sa pagsalubong natin sa bagong taon, abay mag-ingat po, no? Huwag pong magpapaputok ng malalakas na paputok, no? Yung pong mga sinasabing Goodbye Philippines,
plapla, yung giant dynamite, wag na po. Iba na lang po paputukin nyo. Mahirap po yan. Baka marami yung namamatay no? So, mas maganda yung mga lucis na lang, no? Yung mga fireworks, gano'n. Mas maganda pa ho yun. At least makikita mo sa kalangitan, iilaw, di ba? Walang delikado. Kaya, ganun pa man, sabihin natin, ang Pinoy, alam ang Pinoy, matigas ang ulo Hindi maiiwasan at sige pa rin, lalong pinipigil, lalong nanggigigil. So, ingat po kayo. Kasi baka mamaya, patuloy kayo magpaputok, pulutin ho kayo sa ospital. Sana kung magagamot kayo or what. Actually, ni-ready na ho ng mga ospital yung kanilang mga panlagari ng buto, pamutol, naka-ready na ho yan para bukas. Okay, so yun mga kaibigan, sana sa darating na 2022 ay wala na tayong pandemya, pero sabi nga sa balita ay tumaas daw po uli, pero bahagya lang. Pero dapat sana hindi na tumaas, totally mawala na. Wala talagang ganun, open sesame, nag-open sa lahat, social distancing, nawala na, yung mga malls, yung mga parke, etc. Talagang umaapaw na naman ho. Kaya siguro nagkaroon pa rin ng gano'n at nadagdagan. Dapat nung pawala na, pa-zero na Okay, at may bago pa ho tayong Omicron virus. Kaya ingat-ingat pa rin ho. Lalo ngayon sa pagsalubog sa bagong taon, kapag kayo'y nagpaputok po, yung mga pulbura niya, nako, hahalo sa virus. Doon tuwan-tuwa ang mikrobyo. Kaya wag hong ugaliin na isuot pa rin ang ating mga face mask, alcohol, hugas, iwas, social distancing. Okay, at yun po mga kaibigan, at sana ay kayo na balang humusga itong ating darating na eleksyon sa 2022 elections, kung sino inyong mga napipisil na mga uupo at iluluklok sa inyong mga lugar, maging lokal man at siyempre sa ating national. Pero sa national, swak na sa balde yan, matik. Papasalamat nga pala ako kay Senator Bongbong Marcos dahil binigyan mo ako hindi ako nagkakape, pero binigyan ako ng kape na 3-in-1. Ang nakamuka si Senator Bongbong Marcos. Kita mo Okay mga kaibigan, muli po sa ngalan ni Joshua Baltao, ako pong naging inyong kasama, kabarangay, katropa, kajaming, ka-TFC, ka-Dabarkatsyan, Rosel Lopez. Magandang gabi Pilipinas at maligayang bagong taon po sa ating lahat. Mabuhay po tayo. Magandang gabi po. Ano po ba ay Unwind Ventures? Tara nang mamangha sa mga tanawin. Ano man ang iyong travel goals? Dadalhin namin kayo. Sa Unwind Ventures at saya. Dito lang sa Wow Biyahe. Kaya wow, di ba? Abangan dito lang sa Millennial Online TV. Ikaw ba'y nag-iisa? Nalulungkot? Dahil iniwan at ipinagpalit? Niloko ng iyong minamahal? Kung ngayon, i-type sa inyong mga cellphone, Facebook o YouTube man ang Millennial Online TV. Dahil nasa Millennial Online TV na ang online haralista ng bagong milenyo, si Randel Villados.
bigas ng aking katawan kapag umikot ng plaka. At haharanahin kayo ni Randel ng iba't ibang awitin para maibsan ang inyong inip at kalungkutan kahit nasaan man kayo. Hanggang sa tumanda. Come on! Kung tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. At pwede rin kayong makiduet kay Randel tuwing Sabado ng hapon. Tutok na! Tawag na mga milenyo! Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko, o aking Sa lahat ng walang sawang sumusubaybay sa Millennial Online TV, kami po ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Ako po ang inyong lingkod, Randel Villados, ang online naranista ng Millennial Online TV. Ako po si Ron Soriano ng Millennial Online TV na bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at manigong bagong taon. Sa lahat ng walang sawang sumusubaybay sa Millennial Online TV, kami po ay bumabati ng Happy Holidays. Ako po ang inyong lingkod, GHAZI. Mga katropa, ako po si Rosel Lopez ng Millennial Online TV. Bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at manigong bagong taon. Magandang araw po. Barangay, pangunahing unit ng pamahalaan lokal kung saan dito pinag-uusapan ang bawat sigalot ng mga residente ng bawat barangay. Dito rin pinag-uusapan ng mga piling hanggang na opisyal na barangay ang mga proyekto para sa kanilang barangay. Kumustahin natin ang panunungkulan ni Kapitan dito sa Dama Barangay sa Millennial Online TV Worldwide, ang katropa ng bawat barangay. At tinatapos ang ating pagpupulong. Maraming salamat po sa inyong pagdalo at tapos na po ang ating session. Enjoy na po tayo. Nais mo bang guminhawa ang iyong pakiramdam? Kung ikaw ay may sipon, ubo, lagnat at iba pang nararamdaman, lalo na ang sakit ng katawan, narito ng Yasmag Magnesium Therapy Oil. Ang Yasmag Magnesium Therapy Oil ay nakatutulong na ibsan ang iyong nararamdaman sa pamamagitan ng pagpahid sa apektadong parte ng katawan, gaya ng noo, balikat, tuhod at kung anuman ang masakit na parte ng iyong katawan. Panoorin ang mga testimonials ng gumamit ng Yasmag. Yan po, ginagamit niya. Siya po ay isa sa aking mga testimony. Ako, si Destino Francisco, ay gumagamit ng Yasmag na siyang nakapagpalakad sa akin. Kaya kayo, mga kaibigan ko at kakilala, ay pinapayuhan kong gumamit ng product na ito. Isa sa ating testimony, ikukwento po niya sa inyo yung kanyang result nung siya ay 1 linggo nang nilalagnat at giniginaw ng hihina. Hi, ako po si Rina Liliantos, 29 years old, taga Sariaya, Quezon po. Nangyari po sa akin, itong mga nakaraang araw po ay hindi ko po maintindihan yung pakiramdam ko, gawa pong ang sakit po sobra ng likod ko, nilalagnat ako, tapos po ay hindi lang po 1 linggo ang nararamdaman ko. Simula po nung July 30 hanggang itong araw, hanggang nung mga nakaraang araw. Yun lang po, nawala lang po ng dahil sa magnesium. Paano ginawa mo? Ang ginawa lang po sa akin ay ipinahinaplas po sa akin likod kung saang parte ng katawan ang masakit. Tapos po ay hinilot lang po ako. At hanggang po pagpawisan ako sa pagkahilot na may magnesium. Ayun lang po, sunod-sunod po ang paglagay kung saan banda ang may masakit. At yun nga po, ilang araw lang sa paggamit yun ng magnesium,
ako mismo, sarili ko, ramdam ko ang pagbabago sa aking katawan. Dahil po simula nga po nung July 30 hanggang itong itong mga nakaraang araw lang, hindi ako halos makatayo dahil sa sobrang sakit ng aking likod. Ako po si Leslie. First time ko po mag-try nitong YASMAG Magnesium Therapy. Ang una ko pong naramdaman ang bango niya ang bango niya lang hapin, nakaka-relax ng katawan, and then yung sakit na iniinda ko sa puso, yung sakit-sakit, wala naman ako sakit sa puso, pero yung mga kirot-kirot nawala niya, instant nawala, na tagal ko nang iniinda. And then hindi siya malagkit ipahid. Pinaigting, pinalakas ang bagong news online TV ng bagong milenyo. Millennial Online TV, ang katropa mo sa pagbabalita. Mga katropa, ako po si Randel Villados, ang online naranista ng bagong milenyo ng Millennial Online TV, na nag-aanyaya sa inyo na makikanta, makisaya, at tumutok sa lahat ng programa ng Millennial Online TV. I-type lamang sa inyong Facebook at YouTube ang Millennial Online TV. Nood na mga katropa! Ako inyong lingkod, Rosel Lopez, ang inyong katropa, ang inyong kabarangay dito sa Millennial Online TV. Abangan ang ating mga kaganapan dito sa ating bansa at abangan din ang panunungkol ni Kapitan sa ating Dalaw Barangay. Paano nyo kami mapapanood? I-type lamang sa inyong mga cellphone, sa inyong Facebook at YouTube, ang Millennial Online TV. Ano pa hinihintay nyo mga katropa? Like, subscribe, at share na. Okay mga katropa? Mga katropa, ako po si GHAZI Sarip, ang inyong tagapaghatid ng balita sa bagong milenyo, na nag-aanyaya sa inyo na tunghayan ng aking mga pag-uulat at tumutok sa lahat ng programa dito sa Millennial Online TV. I-type lamang sa inyong Facebook at YouTube ang Millennial Online TV. Nood na mga katropa! Pinaigting, pinalakas ang bagong news online TV ng bagong milenyo. Millennial Online TV, ang katropa mo sa pagbabalita. Now, Talakayin, revisahin, opinyon, halimakin, aksyonan. Kasama si Rosel Lopez, ang inyong katropa, dito lang sa Millennial Online TV, ang katropa mo sa pagbabalita. Pinaigting, pinalakas ang bagong news online TV ng bagong milenyo. Millennial Online TV, ang katropa mo sa pagbabalita. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang mag-ibig, ewas ang sinakalan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyag ka ng mag-ibig, sa manlulupin, di ka pasisigil, sa nagatak tutok sa simoy at sa langit mo
ng bumubuo ng Millennial Online TV at sa lahat po ng sumusuporta. Maraming salamat po. Millennial Online TV is now signing off.